lang makapasok agad. Hello! Ning! Kasama ko si Tinti. Nabuking. Joke lang. Hello, yan yung uniform ko dati. For yung kay Ronnie. Parang mga Sailor Moon, no? Chichik, ito palang tingnan si Tutoy. Your playhouse. Cute kaayo ang room. Dagan kaayo stuffed toy. May mga pangalan sila? Frosty. Okay. Si Rarity. Si Cuddly. Ambot Kinsana. Si Rainbow. Ambot Kinsana. Ito si Panda. Cute. Iba rin si Tapos? Ambot ay Kinsa. Si Kinsa guys. Si Si Ellie. Okay. Si Emma. Cute. Tapos si Flora. Si Legs. Tapos si Ambot. Ay, si Dinosaur. So mahilig ka sa stuffed toy. Oo. Ang gawa mo to. Cute. Kinakausap. Parehas tayo. Ganyan din ako nung bata. Ganda drawing mo. Marunong ka mag-drawing, no? Mana kay Papa? Guro. Paon ko ngayon ay yung Fenty foundation. Favorite ko na siya eh. If ever may nabili kayong mali na shade, lalo na pagmahal, yung mga MAC, Makeup Forever, yung mga Fenty, tapos nagpabili kayo sa ibang bansa, tapos nagkamali kayo, na talaga bumili na lang ng darker shade, tapos pwede mo siya i-mix. Pwede kayo bumili ng mixing palette para mas hygienic and ma-mix nyo, and then may palette knife. Pwede nyo i-mix yan dalawang shade to get your shade. So, at least, di ba, hindi nyo natapon. And, two liquids, mo pa siyang gawin pang contour, di ba? And highlight. Yun yung ginawa ko nung Fenty makeup review. And mix it na lang. Lalo na yung mga makeup artists, we do invest ka ng Makeup Forever or MAC for your client. Yung mga mamahaling brand, Bobbi Brown. Alangan naman, bilhin mo lahat ng kulay. Alangan naman, bilhin mo lahat ng shades. Wala ka naman budget for that. At lugi ka na agad kasi wala ka pang nakuwang client. So, maganda, bumili ka lang ng dalawa. Yung light and dark. Tapos, nakita niyo yung stripe test. Yung stripe test is trying the right shade sa iyong client. You just try it sa iyong neck. And dito. Kasi yan yung tamang shade. Kaya nag-start ako dun sa neck. Naalala nyo? Kasi pinakita ko dun if tama yung shade. Diyan mo makikita. Tip, tip, tip! I'll be back. I'll just do my makeup. Si Chun-Li di ay. Iba pa. Gensan. Yes, ma'am. Wow. Ayan na sila. Hello! Hello! Uy, Sila akong classmate tong preschool. Hello! Uy, pa mo pag-hi. Hello! Yang ati. Mga inchik Bisaya. Doti. Pamantaw. Mabangoy ko. Okay naman. Hey! Mura lang. Sarap lang. Nakaka-addict. Magkano to? 90 pesos lang. Punta kayo sa green leaf. 80 naman na. Oo, Bahagi na.
Wait lang, freelancer. Hindi mo nag-expect ba yung kunaingan ang kadaghan mong palit? Or baka ito ba yung Eric para di mapugos ang palit, ha? Hindi, nag-expect ba yung Eric, kasi magduda pa ang guard sa akong suot na. Kung Eric ang dagat, kasi picture, tinawat. na-expect ba yung Kenneth ba? Basyong. Sabi to Dili kay lang po. buhat. Tanan, grabe. Dili na lang, expect ko. Kana, lami ni, uy. Lami ang kaani. Oh, white chocolate. Kanina ako, Yan. Salamat kaayo. Thank you. Oo. Gusto ko kay power bank ka, isa lang. Pwede na So, siya. nagbili ka, no? Nagbili ka? Nagbili ako. Dami ang Sarap. Wala, murag na nata sa ibang place. Parang hindi na siya guys ano. Iba na yung itsura. Lamig! Gani, ngala sila. Dito kami nagapunta sa Gaisano. Kay Barato, di ba? Lalo na mga maisip mo yung mga sapatos Adidas pero sobrang mura. Oo. Ay, Outlet store. yun. Ay, hindi ay. Hello! Best friend ni Tony. Nakasama mo? Lagay naman sa YouTube. My girlfriend. Uy! Asan din? Ha? Ito yung dalawa. dating. Saan mo na ko? Ay, Guwapa ka no? Artista na siya. Uy, di. Artista na siya ko. Ate. Ayaw pag ginawa ka, like sa TV na. Schoolmate ko, nagkita kami. Punta kayo dito. Tikit! Ito naman yung restaurant. Ang daming friends, so may mga business. Punta kayo dito. Pag doon sa Gensan kayo. Meron po. Ano yun? Matanong po na. Ano gusto niyo sa bang? Isang na to, isang gusto. Tapos, gusto Mukbang na ba to, Tin? Parang mukbang na rin, no? Oo, mukbang na. Isang pangainap. 10. 10 na barbecue. Hi, Ki! Naputok. Magputok daw yan. Hi! itong kaldag. Gusto at saka lato.
Sana may litos na nila. Parang ganito lang ang concept ba? Busog ka ayo. Kalami-lami. Busog ka ayo. Ay. 24 na lang more. 50 lang kabuo. Okay. Oo, yun yung bestseller nila. Dala Doctor. Dala Doctor. Ikaw mabuhay, kulay internet. Yung ka. Sarap. Parang mango. Parang mango. Ano, ito ni Jersey. Hello, huli ko. Baka ako sa mukha. Ay, kurasun mo. Sige nga, matanong nga. Wet. Ang boto, saka secret. May secret menu kayo? Secret menu? Ay, ano kaya? Ito siguro surf and turf. Ronnie and Tony. Oh, rhymes like... The Ronton. Kaya minsan nalilito si papa mo kung Ronnie or Tony ang itawag. Pero siya naman ang nagpangalan. Oh, Tony. Ay, hindi pala, Ronnie. Hawak mo! Ikaw ba nagpawak sa akin? Yo siguro. Dito. You too. Toasting! Fish and burger? Amet. Good. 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 That is the secret menu. Mura lisod ka ka. Ngamit. Damit. Daw bala. Oh. Rim. Kaon tae. Kaon tae. Kaon ta eh. Tae. Oh. Tae. Yo. Kaon ta eh. May ba? Lami na ba sa libre? Tuloy-tuloy siya mag-ano. It's like... Ayaw kayo i-feel doon, kay bayaran na ni mo. Where's the quarter pounder? May triple cheeseburger din and double quarter pounder din. Keep strong. There you go. Kain ka? Kain ka? Gutom siya. Alam ko, akin na eh. Wow.